Tulog ka na, Lopa. Tulog ka na, ha? Ulit, yarang. Ay, abaw. Hindi na itlog tsaka paminta. Dito pwede natin yan. Okay. Tapos yung iba, yan na natin dito. Dito natin. Dito natin. Yung by sasaw dito. Toge kasi madaling ano sa maluto. Wow! Yan. Itlog, paminta. Saka seasoning. Yan. Itlog, paminta. Saka seasoning. Papalambutin lang. Mabutin na yung tokwa. Mabutin ng konti. Lagyan na natin. Malis. Ano ko ngayon? Makamis na yan. Ilang na lang naman ito. Kaya wrapper. Ano na. Lumpia. Gulay na.
Okay, eto na naman ako. Minsan pa, ito yung niluto namin ulam kanina. Ayan o. Ano tawag dito? Tokwa, nilagyan ng Tokwa. itlog at saka Oh. harina. Seasonings. Eto naman yung Toge. toge. Isang toge. Okay. May giniling tsaka ano rin, tokwa. Giniling at tokwa. Okay. Shh, don't fight. Sige na, kasi na pa siya. Okay. Hindi na baby. Don't, ano. Okay. Thank you very much ulit. Sumubo ka na. Sige. Wala, nag-aawit ng dalawang titing. Yan o. Yan o. At saka itong isang ito. Oo, naagaw. Yun na pa sila, kain ka na.